Paano ka maglakad kanina nung pumasok ka, Nay? Ganyan. Ngayon, talon. Wala na sakit. Si nanay, naligo po siya sa swimming pool, lumalabas kasi wala naman siya sinabi pala naliligo siya ng swimming pool. May bahay po doon na may multo. Kasi multo, mga maligno. Mahal ka pa ni Papa Jesus, Nay. Isang gamutan lang, Nay. Isang gamutan lang yan, Nay. Kaya siya ng sakit ng lalaki yung sinaliban ng diablo ng mga sugat. Kaso sa kanya, elements. So kasi yun, Nay, may sugat yun dito, Nay. Nagnanaknak. Isang gamutan lang din yun. Okay, picture. Graduate na to eh. Tapos, Nay, ang kagandahan pa doon, Nay, commute ka lang, Nay, Santa Cruz, Laguna. Ngayon, ang makakasabay mo pa, taga San Pablo, Laguna. O, kita mo, pinag-invite na rin ni Papa Gal. Sige, Nay. Salamat, Nay. Paalam na, Nay. Picture, Nay. Hindi pa tayo picture. Kaway, Nay. Kaway mo na.